Sara Heronimo humingi ng patawad sa kanyang mga magulang at pamilya. Sa bihirang pagkakataon, naglabas ng saloobin ng kapamilya singer na si Sara Heronimo kaugnay na kanyang pribadong buhay lalo na tungkol sa kanyang mga magulang. Sa kanyang Instagram account, humingi ng kapatawaran si Sara Heronimo sa kanyang pamilya na kanya umano nasaktan sa mga desisyon niya sa buhay. Pahayag ni Sara gusto ko rin kunin ang pagkakataon na ito sa paraan din na ito na humingi ng tawad sa aking pamilya na labis na saktan sa aking mga naging desisyon sa buhay. Patawad po. Nagpabot din ito ng pasasalamat sa kanyang mga magulang na si Delphine at Divine dahil sa buhay na ibinigay sa kanya kasama ang pag-aaruga at walang katumbas sa pagmamahal. Tagdag niya pa, mahal na mahal ko kayo daddy at mama ko. Aro araw, araw ko po kayo namimiss at naiisip. Bagamat, hindi malinaw ang tinutukoy na dahilan ng pagingin ng tawad. Pero matatandaang napabalita ang hindi pagkakasundo ni Sarah Heronimo at na kanyang mga magulang nang magdesisyon umano itong magpakasal kay Mateo Guricelli. Narito nga ang nasabing post ni Sarah Heronimo sa kanyang Instagram account. Magandang araw po. Naway ligtas po tayong lahat mula sa bagyo. Hindi ko pa ito madalas gawin dahil gusto ko pong mapanatiling pribado ang aking personal na buhay. Pero pinipili ko pong kunin ang pagkakataon na ito para pasalamatan ng Diyos, ang pamilya at ang aming mga far babies sa mga inspirasyon na patuloy na maging malakas, masaya at mapagmahal sa buhay anumang hirap o pagsubok ang aking harapin. Gusto ko rin kunin ang pagkakataon na ito sa paraan din na ito na humingi ng tawad sa aking pamilya na labis ang saktan sa aking mga naging desisyon sa buhay. Patawad po sa aking mga magulang. Walang hanggan po ang pasasalamat ko para sa buhay na ibinigay niyo sa akin. Sa aming magkakapatid, lahat ng suporta at pag-aaruga. Ang inyong walang katumbas sa pagmamahal, walang sino man ang pwedeng makapagpunan nito. Mahal na mahal ko kayo, daddy at mama ko. Araw-araw ko po kayo namimiss at naiisip. Kung meron po ako natutunan sa sitwasyon na ito, ito ay ang pag-unawa at pagtanggap na walang perpekto na buhay o pagmamahal mula sa ating mga tao lamang. Ang pinaka-importante ay ang pagpapakumbaba na tanggapin ang katotohanan na ito at pagtulungan na maging mabuti at mapabuti ang buhay ng bawat isa, lalong-lalong na sa isang pamilya. Dahil ang pamilya ay binuo ng Diyos at patuloy ito maging buo kung pagmamahal at pagpapakumbaba ang pairalin sa ating mga puso. Ano man ang pagkakaiba o maging choices, desisyon sa buhay ng bawat isa. Napakadali din para sa atin ang mga at mabigay ng opinyon sa buhay ng iba. Wala tayong kontrol sa pag-iisip nila. Ang pinaka ay alam mo kung anong katotohanan sa puso mo. The truth is in the end. It's just really between you and God. In my darkest hour, I was also reminded to look to God and feel His unfailing love and faithfulness through His word and grace. I have learned to find joy and peace again in God alone, the author of love and the perfecter of our faith.